po, naka-live po tayo ngayon. At dahil po wala na kaming pera, wala na po akong pambili ng bigas, wala na kaming pera. Kaya ito na lang naisipan kong paraan para magkapera. Ay, bibinta ko yung mga gamit namin dyan sa likod. Baka may magustuhan kayo, pamay na lang. Okay? Pamay na lang. Ito, sisimulan ko dito. Simulan ko dito sa plato. Ayan, plato. Ceramic to, ceramic. Ayan o, ceramic. Mamahalin to, mamahalin. Antik, antik to. Antik po to, antik. Nahukay pa po namin to sa sa bakura ng lolo ko. Nahukay po namin. Siguro panahon pa to ng mga Hapon. Antik po to, antik. Ayan, antibay. Kahit mabagsak to, hindi ito mabibiyak. Oo. Kaya ayan, pamay na lang po, pamay. Sisimulan ko sa nag-iisip muna ako ng presyo para naman po hindi kayo lugi. At saka hindi din ako lugi. Yung swak na swak na presyo. Okay? Ceramic na plato. Mine ceramic na plato, 150. Okay. Oh, mine ceramic na plato, 150. Antik po to, antik. Oh, matibay to, matibay yan. Oh, may barcode pa oh. Galing siguro to sa sinaunang tindahan. Oh. Ano na, pamay na lang po, pamay lang po, pamay. May kasama pa, sasamahan ko ng ayan, may kutsara. Oh, samahan ko lang ng kutsara para pares na pares. O pamain na lang po, pamain. Ayan oh. Pamain na lang po guys oh. Ayan si Tom Edge. Ayan bro, Tom Edge. Oh, plato bro. Pamain bro. Oh. Gusto mo ng plato, may kutsara oh. Jeep Cabarcans Vlog oh. Pamain na, pamain oh. Jeep Cabarcans oh. Ito pa may ano pa ako Meron pa. Oh, ito oh. Oh, kaserola oh. Ang laki oh. Antik. Antik to. Ilang taon na to sa amin oh. Oh. Pag magluluto kayo ng mamay sabaw. Ayan guys oh. Pamain na lang po, pamain. Pamain po, pamain oh. Team Aizen. Oh, Team Aizen oh. Casserole. Magkano presyo ko dito Teka lang Excuse. Mine casserole. Yung di naman ako lugi, di ba? Para mine casserole 200. Oh, 200. Mine casserole 200. Malaki to, hindi kayo lugi dito oh. Ang laki. Oh, ang laki oh. Mine casserole 200. Oh, ayan si Ate Grace. Ate Grace oh, Mine na lang po, pamay na lang po oh. Casserole 200. 200 na lang po, 200 oh. Sino pa dyan? Si Pam Gaffney oh. Pam Gaffney. Oh, pag nagluluto ka oh. Pang sabaw. Oh, nagluluto ka ng mga buto-buto or papaitan, Mine casserole 200. Oh, 200 Mine casserole 200. Meron pa tayo dito Eka lang. Meron pa. Ano pa ba? Ito. Pang-clip po to. Pag nagluluto kayo, pag nag-iihaw kayo, o kaya nagpiprito. Ayan pang-clip. Oh. Maganda po to. Bagong-bago pa Hindi pa kinakalawang Medyo may mantika lang kunti. Hindi nahugasan ng maigi Kayo na lang maghugas. Oh. Clip. Mine clip 100. Oh, 100. 100 po Mine clip 100. O ano po? O bili na kayo.
Pamain na lang po, pamain no, pamain no. Pamain na lang, pamain. Sino po nga, ayun si, sino to? Si, Bisaya ni Do Vlogs. Ayun. May shoutout po, Bisaya ni Do Vlogs. Ayun no. Pamain na lang po, pamain no. Yan, pagsama-sama na natin to para pagsama-samahin na natin ito 200, ito 150, ito 100, ilan ba? 350 plus 100, 450, 450 lahat, sama-sama na sama-sama na mine casserole, plato ceramic na may kutsara at may tapos clip 450. Mine 450. Lahat na po to, lahat na. Bilhin niyo na po. Ate Grace. Ate Grace pamain po Ate Grace. Bilhin mo na plato Pam Gaffney. Tom Edge. Tim Eisen. Yan si Tonya. Tonya mahilig ka magluto may casserole, may plato, ceramic, may pang-clip pa. Ano po, pamain po, pamain. Sino pa mga andyan? Ha? Wala pang pera, hindi pa nagbigay si Ninong. Hindi ka pa nabigyan ng Ninong mo? Ay grabe kuripot naman ni Ninong tsaka Ninang. Speedy tawad. Tatawad ka pa, ang mura na nito. Ang mura na Wala nang tawaran to. Bagsak presyo na to Bagsak presyo na, pambili lang ng bigas. Wala na akong bigas Tingnan mo yung lalagyan ko ng bigas wala na. Simot. Kaya, pamay na lang po, pamay Casserole, plato, ceramic, may kutsara Ayaw nyo, walang nagmamine, wala. Ayaw nyo. Ayaw nyo mag-mine. Ayaw nyo. Sige, babalik ko na lang to. Ayaw nyo Bahala kayo. Hindi ko na ito ibebenta. Ayaw nyo. Di wag. Ayan, bye-bye po. Kung bago lang kayo sa akin channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell. Kung nagustuhan nyo po yung ganitong content, paki-comment na lang po sa baba para gumawa pa ako ng maraming content na ganito. Salamat bye bye.